This is Earl Suwa of Express Thoughts, and thank you for watching my video. Justicia Bulag is a poem that I wrote for all the politicians in the Philippines, and I do hope you like this poem. Kami ay mahirap. Itong aking sinulat ay siyang patunay. Kami lang ay nabubuhay sa 3 pirasong tinapay. Pero siyang nasa palasyo, sintaba ng baboy sa damuhan. May puting barong, makintab at matulis na sapatos na kahit isang beses hindi nadumihan. Magarang pamumuhay, tinatamasa ng iilan, habang nababaon sa hukay ang mahihirap na siyang nagbabayad para sa kanilang karangyaan. Di balansi ang timbangan at bulag ang tagapaghatol. Idagdag mo pa ang tagapagpatupad ng batas na malakas tumanggap ng suhol. Kaya kawawa ang ordinaryong Pilipino na uubos ang bait. Kahit gustong magpakabait, sino bang hindi galit kung hindi kayang ipagamot ang sarili sa tuwing may sakit? Ito ang mukha ng bayan na kinalakihan ng marami. Tama pa ba ang umasa na maitutuwid ang puso at pag-iisip ng mga nanunungkulan kung nasanay na silang magnakaw at ipagmalaki pa ang kanilang nakaw sa bayan? Mukhang imposible ang pagbabago, pero meron ba tayong ibang pagpipilian? Dalawa lang ang pwede nating mapuntahan. Tanggapin na tayo ay sama-samang lulubog. Uumasang balang araw na magising ang diwa ni Don Juan at unti-unting bawiin ang mga upuan na naibigay sa mga linta ng bayan.